Kaya nga ng parang. Iba yung parang sa lupa. Merienda tayo guys. At sa kape. Thank you sa nagluto kay Billy Boy. Luto ni Billy Boy, saging. Hello guys, ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, meron lang kaming gagawing medyo matagal-tagal lang nitong pag naisipan namin gagawin. Ano ba? Proseso. Ito guys, tong area na to, naisipan po namin taniman siya ng ng iba't ibang gulay. Pero mayroon tayong pa-challenge. Magbubunutan kami guys kung ano yung mga itatanim nila. Halimbawa, nabunot ni Gigi is talong. Yun yung itatanim niya. Pero dapat yun mapakinabangan natin o mabenta ba o basta ma-harvest natin siya na kung sino yung talagang maganda yung bunga, yung maganda ang ani. Yung walang kwan. Basta yung mapapakinabangan siya na maganda yung bunga niya. Mayroon siyang premyo. Ang tatanim natin guys is isang gumagapang tsaka isang nakatayo. Isang gumagapang, isang nakatayo. Yun, dalawang gulay yung tatanim natin. Iba't ibang gulay po 'yon. So magbubunutan kami guys. Ito guys yung nakatayo lang, ito yung gumagapang. So bunutan tayo ngayon. Oh my god. Pero kasama ka din doon, hindi yung pa-camera ko diyan. Kasama ka rin sa ating challenge. Halimbawa, syempre nandito kahit wala tayong vlog, pwede niyo siyang dalawin. Syempre tignan niyo kung buhay ka na ba. Pwede ka na bang hinga ka na ba? Oo. Tapos ang una namin gagawin guys, maggagawa kami ng garden dito. Yun muna ang tapos magpupunla po kami. Hanggang umpisa hanggang matapos, papakita namin sa inyo yung process. Hanggang itingnan na namin siya guys. May pangbuhunan kami guys. Ito na, magbubunutan na tayo. Sino unang bubunot? Kita pa sila. Sabi ni Billy. Hindi ko naman alam to eh. Hindi syempre wala yun. Ko. Pwede ba yung kasama? Hindi pwede. Dapat dalawa-dalawa sa isa? Isa-isa lang? Oo, Diyos ko, magdalawa pa kayo na yung school? Para marami tayong ma-harvest. Ito guys, yung yung nakatayo. Mamaya natin yung yan. Hiram mo lang. Nagagapa. Pagkalitan tayo, pagandahan. Marami ako. Dito pa. Mabunot no? Basta akong garden, okay. Okay, basta pagandahan ng garden. Pagkabunot nyo, huwag mo na siyang tignan. Walang gaya-gaya ha. Taas mo lang muna nante, huwag mo na tignan. Huwag mo na tignan, kakulit nante. Taas lang muna. Litso ilagay ko dyan. Ha? Litso. Lechon. Lagyan mo ng okra sana, madali lang yun eh. Ang itanim ko lechon, tapos may itanim ng tiligaya ay sisig. Ito na lang. Wala. Tignan sabi? Wala na daw. Okay na? Ako naman mabunot. Then yung matira sa'yo. Si Peng, ayos daw ka antipasig. Nakita niya na yung sa kanya. Game! Hindi. Sandali, paano ba? Ako muna. Sobrang challenging. Gabi guys. Ito yung gabi na to guys. Ito yung mabango, yung masarap na gabi. Oh my god, sandali lang. Masing. Chili. Wow! Nice. Hirap na to. Labanos ni Gayom. Kamatis. Madali lang yung kamatis. Talong. Isa yun? Kinchay. Mahirap buhayin yan. Pechay ni Bebe. Ito, sobrang hirap. Okra. Sa'yo napunta ang okra. Gabi. Meron ba tayong nito? Meron dyan. Meron kami guys na dyan, mga buto na. Kaya ipupunla na lang natin dyan. Ano daw yung kinsay? Kinsay! Dito naman tayo sa gumagapang. Parang siya panglagay sa pansit. Para siya parsley. Magiging to guys, bahay kubo itong aming kapaligiran. Go. Sana magawa yung gaisip na santi pa siya. Oh my god. Hindi pa, tignan na. Kita mo na. Dali. Pwede na yung taglilimang tuna.
ay. Ano sa ilap? Parlang. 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 Isang taon yan, Hindi ko alam yun. Palang. Isang taon Sa akin, kabatite. Ayan. Ate Paseng. patula. Tula. Hindi, Ito, parehas guys, lang yun. Hindi, parehas lang talaga to. Kaya lang itong patola Tagalog. Iba kasi yung shape niya. Ito yung sa akin may tulis-tulis baga sa gilid. Ito yung sa kanya parang yung pipino. Yan. Kaya, Ano siya, makinis. oh, pero same pa rin silang gumagapang. Pipino. Okay, pipino si JJ. Ulis yan. Upo. Palaya. Palaya. Parang manong puta. Sitaw. Ay, mabilis lang to. Palang. Kalabasa. Tapos na kami mag-arbis, ikaw hindi pa. Isang taon yung palang na yan. Sige guys, palitan natin yung kay Billy kasi yung palang daw is 1 year pa daw bago mamunga. So, kami naka-harvest na lahat siya, hindi pa nagabunga. Kamatis, ay ko na lang sa'yo. Kamote nga, kasi magagamit Kamoteng yung bagging. Basta at least gumagapang pa rin naman. So, ang gagawin natin ngayon, magkukuha tayo ng lupa. Dadagdagan natin yung lupa natin doon para... May kamote pa tayo. Lalagay ko lang. Ikaw ang bahala kasi ano mo na yun. May bungan. Magpantay muna Hindi, garde, yung ganito. Lat. Hindi, siguro nabutan natin ng elementary. Ang gawin natin ito po yung guys, dito sa area na to, dito namin itatanim yung yung gumagapang. Then dito yung nakatayo. Okay, manguha na tayo ng lupa, guys. Ito guys, mga nabulok na ipa. Ang aming kukunin. Nagpaalam po kami sa may-ari. Kay Auntie Lot-Lot. Wait lang, tay. Dito lang kami sa highway. Ito po ang may-ari ng lupa. Si Auntie Lot-Lot. Lahat na nakikita niyo ay hindi akin yan. Okay, guys, sabi nyo rin, naki-vlogger. Darsin niyo, Kim. Ha? Ano yun, ma'am? Diba, ay sala. Aray ko po. Ano ito? Nagudukutan mo na guys. Baka naman makahukay kayo ng ginto dyan sa dami ng lupa ng kunin nyo, ha? Mga to yung lang, mga mataba. Kasi matalabaw. Sa lupa na yan. Yan, kakaririn na namin guys. Karirin na natin guys magtanim ng gulay. Ay, pag basura ko mag-dito. Lalim na. Baling pa. Pwede lang ka na basura. Hindi, kung nagin lang. Supa na. Ay. Ito, oh. Dito ka nag-dito. Yung mga ipa. Problema ang ating sasakyan, guys. Wala si Kuya Ulan, wala kaming trailer. Labang kami ng magdaan. Sino kayong pwedeng maharang dyan? Nag-aantay kami ng pick-up eh. Pick up talaga dyan? Pick up din kami. Pwedeng trailer. Ayan guys, nakaharang kami ng tricycle. Ayan, sige. Sakay na yan guys. Wala, kakaya sa tricycle na Kuya Bubot. Madumi yan. Wala kasing magmaneho sa trailer guys kay si Kuya Ulan na nakidagyaw sa paghakot ng kinaban.
Dinardi 3 kilos ka? Baka di na kaya ako ah. Wala kayo. Doon sa luto. Ayun, may kuwanan magsabit dito. Tayo. Nagagpo. Kaya nga ng palay. Iba yung palay sa lupa. Basang palay. Basang lupa. Naplakan, nagpabulong. Kaya nyo na dito yan. Napla? Yan. Aroy. Wah, tama na kami. Flat tire. Tama na. Bulkit. Daanan na lang yan nila. Ano kaya siguro? Ni. Si Ulan? Magabang tayo, baka may maabangan tayo. Lambot. Malambot. Wata na dagpo. Baka walang pang ano, Peng. Pang bulkit. Kaya niya. Naplat, guys. Flat? Kaya? Yung sakay. Dito eh. Ito, try nga natin yung anak ng tuon niya. Si Rainer. Kaya niya kaya? Sige na. Ayun, na-pry mo. Yan, pangalawang tricycle guys, naharang. Hinarang ni JJ. Kabala ng mukha, guys. Kaganda pa naman ang tricycle nila, oh. Kakintab. Shout out sa Estelilla family. Thank you. Ito ba tayo? Oo eh. Lakas ka lang. Ganyan mo rin sa bubong. Diyan na, oh, sa likod. Di man siguro mahulog yan. Bawal ka, Blaine. Hindi. Diyan na yun, oh, sa likod. Di yan. Ito na yung... Yan na balong. Baka ba naman talaga yan? Kakakawas pa naman ata. Salamat. Thank you. Salamat ah. Laglag mo lang daw. Guys, isa pang tricycle. Para naman kami. Isa pang tricycle para sa Sa atin. amin. Para sa atin. Magkantay pa tayo. Baka mayroon pa tayo masakit dyan para sa atin naman. Exercise na lang. Kasakit yung mga ganito ko. Oh, Jay! Kasakit yung mga ganito ka bibitin. Okay lang, may 100 ka man. Wala! Wala kong kwan, silisyo. Konsumisyon meron. Bye! Balikan niyo kami. Ayan na si Madonna. Pasya na kami dyan, 4. Ba't hindi mo kaya na 4? Mabigat. Si Greta. Yan, dito na po kami magga-garden. Busy ang mga inday. Oh, si Madonna, go Madons. Go, mommy feeling! Di ba may arte ka na eh? Go, mommy feeling! Guys, magdalagay kami dito ng ano. Anong tatanim dito? Pakwan! Wala, mabagbagag. Tatanim yung bakal dyan eh. Ano yan, yung... Baske, ay na. Duyan. Tignan natin yung gawa ni Mami Feeling. At si Balak Mami namin Feeling. guys talaga dito. Lagyan siya ng tubo. Dito sa... Yung ano lang, tamang tambayan lang. Diba? Hindi na namin alam sa Bulayan magtambay. talaga. Bulayan. Para bahay tubo na talaga. Huwag yung magilid din. Huwag na natin pa sunflower, no? Adobe. Ado, plano da guys. Tignan nyo guys, before and after. Ito yung ating itatanim guys oh. Moonlight watermelon. Kulay yellow siya. Sana mabuhay ka para hindi kami nanghihingi sa ano.
Sa Manggari. Comment naman kayo guys kung ano yung mga magandang i-spray sa kanila. Yung mga ganun ba? Kasi hindi tayo expert sa ganito eh. Wala na yata naman yan. Wala na. Merienda tayo guys. At saka kape. Thank you sa nagluto kay Billy Boy. Luto ni Billy Boy, saging. Naya daw kanti ligaya kapag wala daw siyang pamerienda. Kaya yan, naglabas po siya ng kape at saka saging. Thank you, Billy Buya. Oh, pang ano natin yan, pang ayuda. Wala pa yata kaming nasisimulan guys, sige merienda na. Amin, natayo na tayo isang kahon. Ba't ganun ba sa? Labasan ng kape mo? Asan? Oh, lagay-lagay tubig. Tsara. Di ba umaga ka lang kape? Ba't nagkape ka ngayon? Sobrang gutom. Sino? Kuya Billy. Ako rin magkape. Merienda. Oh, hindi ka ba pwede magmerienda? Kararating mo lang. Pagod ako sa bahay. Oh. Doon ka na kay-schedule. Merienda time. Merienda time. Ate Joan, sino pa? Ano dyan? So, dito ka muna. Galit ka dyan. Kaya pala, Hindi, ayaw, sabi ko yung mga kaso doon. Dito. Tinanggal din pala yung nandun sa akin. Diligat yung plano natin kung Sara. Yung kanya. Bakal? Bakal? Hindi. Ayan guys, wala pa kami nagagawa. Nag-merienda na naman kami. Tayo guys. Ito lalo pa kami nagagawa. Meron kami guys pala, no? Meron kaming ano ba tawag dito? Meron kaming goal. Nakaisip kami ng pwedeng maitulong ba. Ito, guys, oh. Yan, mga kalakal. Bibenta namin yan ngayon. Iipunin namin. Pangbili ng balot. Balot sa gabi. Yung balot na yon, bibenta namin. Tapos, yung kikitain nun guys is, iipunin namin. Pag marami na siya, magbibenta namin kung ano. Yung kikitain nun, ipang-aayuda natin. O, di ba? Balot. Bawal support. Balot daw bawal sa support. Kaya yung mga bote nyo, huwag nyo itatapon. Punto nyo dito sa bahay para ipunin natin. Benta natin. Hindi, may kalaban na rin tayo. Project, may pera sa basura. Yun yung project namin. May dalawa na kaming buti dyan. Mhm. Dito na ako ng buti. Siyempre, kaya malaking bagay din yun. Kahit paunti-unti. Makatulong tayo, di ba? Gloves. Tapos nakatakas yung rabbit. Ubos ang tanim nyo guys. Ang nasinik ka. Sikka, naglaing agsik ka day taay. Malitsyon ka nga rabbit. Ito na. Ganda ng lupa namin. Ayan oh, maganda. Dapat halo yung sa mas maganda to para Yan nga yung ganyan ka. Dama nga kung tama. Kung wala pa, saan pa dito guys? May uok pa siya. Mix mo yung lupa. Uri mo yung ibang lupa dun sa kwan. Tanggal na naman yung sampayan na ginawa ni Billy. Ni Kuya Billy. Hindi sa ano tanggalin pag Yan, Peng, tinan mo, Peng, kung magkasing pa na sila. Super Jay, Mahaba kasi yan. Okay na yan. Yan. taba naman. Mataba to? O, susuotin nyo rin para maganda. Yan. Tingnan. Yan. Haluin natin yan. Ha? Walang lupa namin guys. Ha? Awan na. Awan. Lahat pa na yan yung sa ilalim.
Diyan po sa kabila. 1, 2, 3. Baba mo. Kalito ka na yan. Itong ginamit namin ano guys, harang. Ito yung mga puno ng nyug dito na mga pinutol. Ano to guys? 3 puno ng nyug. Sa dalawa pa pala. Balat ng nyug. Balat ng puno ng nyug. O, di ba? Nakakadalawang box na kami. Medyo marami-rami pa ang kailangan nating lupa. Wala pa tayo sa kalate. Ubus namin yung lupa ng dito. Taba na rin kasi yan. Ginagawa mo. Nasaktan mo ang sarili mo ay. Hindi mo kaya. Patulong ka. Tinutulog ka. Hindi maglabas yung lupa. Hindi kong pinaupa na lang natin to. Ay, dardaras-daran may tao. Ay, talaga. Ito deliver dito eh. Ayan, update namin kayo sa mga susunod naming vlog. Kung ano na nang nangyayari dito sa aming paligiran. Likod. So, ang nagawa lang po naming plot is, 2 lang. Hindi kasi namin mabuhat yung mga sinako namin na lupa. Walang tagabuhat, sobrang mabigat. Baka hindi na tayo magkaanak. Nagbaba na yung Buti pa siya diligay, nakakutan na. May abs pa. Ganda ng abs mo sa picture ah. So, yung guys, kita-kits tayo ulit sa aming next episode. Thank you po! Bye po!